Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Koki. Taong 1977, Pitogo, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang pamilya ni Koki sa Pitogo. Dahil pagsasaka ang pangunahing pamumuhay ng kanilang pamilya, kung kaya't sa liblib na lugar sila nakatira. Bago makarating ng baryo, dinadaanan nila ang isang sementeryo na merong estatwa ng babaeng may hawak na sanggol. Sa dulong parte nito, naroon ang bakas ng muhon, indikasyon na yon ang hangganan ng sementeryo. Makailang ulit na silang padaan-daan sa lugar, nananatili pa ring palaisipan para kay Koki kung bakit may mga nicho sa labas nito. Hindi naman niya yun gaanong naitanong sa kanyang mga magulang sa kadahilanang ang palagi nitong sinasabi sa kanya, huwag lumapit sa lugar na yun. Nihawakan ang mga nichong may mga butas, huwag na huwag niyang gagawin. Bagaman seryosong babala ang paulit-ulit na ibinibigay ng kanyang ama, hindi ito gaanong binibigyan ng pansin ni Koki. Bata pa kasi siya at hindi siya gaanong naniniwala sa mga pinaniniwalaan ng matanda. Isang araw, habang binabagtas nila ng kanyang ama ang daan patungong baryo, muli na naman silang napadaan sa sementeryo. Pagdating nila sa lugar, napansin niyang may dalawang nicho na naman ang nagkaroon ng butas. Nang sinilip niya ito, nasipat niya ang mga kalansay na dahan-dahang ginagapangan ng napakaraming alupihan. Saktong pag-alis ng kanyang paningin, naglaho din ang mga ito na parabang nagtatago yun sa kanyang ama. Ano bang tinitingnan mo dyan? Gulat na tanong ng kanyang ama sa kanya. Napansin kasi nitong ibinaba ni Koki ang kanyang dalang sako para lamang matingnan ang nasa ilalim ng nicho. Matapos niyang marinig ang sinabi ng kanyang ama, dahan-dahan naman siyang napalingon dito habang nananatiling walang imik. Maging siya, aminadong hindi alam kung bakit siya nakatitig sa nichong may butas. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-aalangan naman siyang sumagot habang itinuturo ang nicho. May nakita kasi ako, Tay. Napansin mo ba yung mga alupihang gumagapang dyan? Nagtatakang sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng kanyang ama, nagpa siya yung sumilip sa butas. Subalit pagsilay niya, wala naman siyang nakita. Ang tanging nasipat niya lamang sa loob ng nicho ay ang mga kalansay ng yumao. Bago pa man makaramdam ng kilabot silang dalawa, minabuti nilang magpatuloy sa kanilang paglalakad. Lumipas ang araw na yon, unti-unting nagbago ang kanilang pakiramdam sa sementeryo. Sa bawat pagdaan nila, may kakaiba silang nararamdaman na parabang nagmamasid sa kanilang paggalaw. Bagaman wala silang nakikita, ramdam na ramdam nila ang dalawang matang animoy umiikot sa lugar. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, pababa na naman ang mag-ama. Pansamantala nilang nalimot ang tungkol sa sementeryo, gawa ng 2 araw na sunod ang nangyaring kasiyahan sa kanilang tahanan. Nagkataon kasi noong sabayang kaarawan ng kanyang kapatid at pinsan, kung kaya't 2 araw din ang nangyaring handaan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ng kanyang ama. Pitpit nila noon ang 2 sakong naglalaman ng mga gulay para ibenta sa saudan. Pagdating nila sa harap ng sementeryo, laking gulat na lamang niya
nang biglang tumigil sa pagsasalita ang kanyang ama na para bang meron niyong nakita. Dahan-dahan itong ibinaba ang kanyang dalang sako at nag-umpisang maglakad papaloob ng sementeryo. Pinilit pa niya yung pigilan pero hindi siya nito pinapakinggan. Habang papaloob sila ng papaloob sa lugar na yon, sa unang pagkakataon na sipat ni Koki ang sukal ng sementeryo. Ramdam na ramdam niyang wala nang bumibisita dito, gawa ng kung saan-saan ang tumutubo ang mga damo. May mga nasisilayan din siyang kakaibang estatwa sa lugar na animoy galing pa sa panahon ng mga Amerikano. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, panay naman ang kanyang ginagawang pagkausap sa kanyang ama. Subalit kahit anong pagtatanong niya rito, nananatili yung tahimik at tulala. Maya-maya pa, unti-unti nang pumapasok sa kanyang katawan ang kakaibang kilabot ng takot, gawa ng napag-isip-isip niya na maaaring sinapian na ito ng kung anong uri ng elemento. Gayunpaman, kahit gano'n na ang pag-iisip ni Koki, pinili niya pa ring sundan ito. Tay, umuwi na lang ho tayo. Mas gugustuhin ko pang wala tayo ngayong kita, kesa naman magtagal tayo rito. Wika niya sa kanyang ama habang nanginginig sa takot. Matapos niyang makapagsalita, narating na nga nila ang pinakadulong parte ng sementeryo. Pagsilay nila sa muhon, doon nila nakita ang 3 nichong nakalagay. Isa-isa yung itinuro ng kanyang ama habang nagwiwika ng, Dalawang nagbigti, isa ang nilunod ang kanyang sarili. Kaawa-awa, nararamdaman ko ang paghihirap nila. Matapos nitong makapagsalita, lumuhod ito habang patuloy na binubuka-buka ang kanyang bibig. Nang marinig ni Koki ang sinabi ng kanyang ama, bigla naman siyang napataka, gawa ng 4 na nicho ang naroon sa labas ng hangganan ng sementeryo. Kahit ilang ulit niya yung binanggit sa kanyang ama, nakakapagtakang hindi niya yon makita. Ilang minuto pa ang lumipas, bumalik na nga ang wisyo nito. Pagramdam nitong nakaluhod siya sa mga nicho, dali-dali siyang tumayo at mabilisang tumungo papalabas ng lugar. Gulong-gulo na ang isipan noon ng kanyang ama sa kadahilan ng maging ito man, hindi alam ang kanilang ginagawa sa loob. Napag-alaman niya lamang ang lahat ng kanyang ginawa nang mag-umpisa ng magkwento si Koki ukol sa bagay na yon. Nang maibenta na nila ang kanilang mga paninda, halos hindi niya nasisipat ang kanyang ama na tumatawa. Wala itong interes sa salaping nakuha nila na para bang wala yung halaga noong mga oras na yon. Sa pagbagtas nila ng daan pabalik ng kanilang tahanan, nagpasya silang hindi na dumaan ng sementeryo. Malapit na kasing sumapit ang hapon, kaya medyo delikado na sa lugar. Hindi naman tumutol si Koki sa pasya ng kanyang ama, lalo pat mas pabor para sa kanya ang pasya nito. Nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, ibinili nito sa kanya na huwag ipagsabi ang mga nangyari. Ayaw kasi nitong magdulot yon ng takot sa kahit sino mang miyembro ng kanilang pamilya, gawa ng alam nila na maaari silang lumayas sa lugar na yon kapag nagkataon. Sa paglipas pa ng mga araw, nananatiling tahimik si Koki sa kabila ng pag-aasam niyang ilahad sa kanyang ina ang tungkol sa naranasan nila. Lahat din ng utos ng mga ito patungo sa baryo ay mariin niyang tinututulan sa takot na baka siya naman ang mabiktima ng ganoong pangyayari. Dahil sa pagpapakita niya ng katamaran, kung kaya't hindi maiwasan ng iilan nilang mga kamag-anak
na magalit sa kanya. Hindi naman niya yun gaanong iniinda, lalo pat buhay at kamatayan ang nakataya. Akala niya sa pamamagitan ng pag-iwas, magagawa niyang maging mapayapa. Ngunit nagkamali siya. Isang umaga, hindi pa man sumisikat ang araw, nagulangtang na ang kanilang pamilya. Ang ama niya kasi noon, panayang panginginig habang dumidilat ang mga mata. Napakarami din itong putik at mga dahon ng damo sa paa na para bang may pinuntahan yon noong gabi. Dala ng kanilang pangamba, minabuti nilang papuntahin sa kanilang bahay ang isang kakilalang manggagamot. Alam kasi nilang malubhana ang kalagayan nito sa kadahilan ng walang patidang pagsuka nito ng kulay itim na likido na merong halong pira-pirasong hilaw na karne. Ilang minuto lang noon nang lumipas, dumating ang manggagamot sa kanilang tahanan upang tingnan ang kanyang ama. Pagsilay nito sa kanilang padre de pamilya, maging ito man, hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakita. Ang una nitong itinanong sa kanila, saan yun pumunta, ano ang nangyari, at kung meron ba itong inasal na kakaiba sa lugar. Nang marinig ito ng kanilang mga kamag-anak, naging palaisipan naman sa kanila ang bagay na yon, gawa ng maging sila man walang kaide-ideya kung saan yun pumunta. Si Koki nananatiling tulala sa sulok habang pinag-iisipan kung sasabihin niya ba o hindi ang kanyang nalalaman. Maya-maya pa, napatingin naman siya sa manggagamot nang masipat niya yung tumitig sa kanya habang nagwiwika ng, "Toy, may alam ka, no? Huwag ka nang magkaila. Basa ko sa iyong pagmumuka. Gusto mo bang matulungan ng tatay mo? Kung gayon, sabihin mo ito sa akin." Dahil sa sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ilahad ang mga nangyari. Alam niyang mapapagalitan siya ng kanyang ina dahil sa ginawa niyang paglilihim, pero wala siyang magagawa. Mas pinili niyang tanggapin na lamang ang galit nito kesa mapahamak ang kanilang padre de pamilya. Habang isinasalaysay niya ang mga nangyari, gulat na gulat ang lahat ng taong nakikinig sa bahay nila. Ang iba nga, inakalang nagsisinungaling siya pero kinampihan ng manggagamot ang kanyang salaysay. Naniniwala ito sa kanyang istorya, gawa ng maging ito man, ranas na din ang kakaibang pagpaparamdam sa lugar. "May ginamot ako noon, katulad din ito, pero iba ang nakita sa sementeryo. Hindi ko inaasahan na ang nakita ng ama mo ay ang nichong matagal nang hinahanap ng mga dalubhasang albularyo dito sa Pitogo. Toy, bangkay ng aswang ang nakalibing sa nichong yon. Walang nakakaalam kung saan ito nakalagay sapagkat palipat-lipat ng lugar ang pinaglilitawan nito. Isang beses sa isang buwan lumilitaw ang nicho upang sapian ng sino mang mapapadpad sa lugar. Ayon sa kwento, na kahit patay na ang katawang lupa ng demonyong yon, patuloy pa rin yung naghahangad na kumain ng karne ng tao. Sa pamamagitan ng pagsapi sa katawan ng mga ordinaryong tao, nagagawa niyang mapuna ng kanyang inaasam. Masakit mang sabihin pero karamihan sa nabibiktima nito hindi na nakakaligtas. Mabuhay man, paniguradong isa ng ganap na aswang. Pero huwag kang mag-alala, gagawin ko ang lahat para matulungan siya." Wika ng manggagamot. Dagdag pa nito, nakadalasang nasisipat ang pinaglagakan nito sa labas ng muhon kung saan doon yon unang inilibing. Kapag ang biktima nito ay merong kasama noong makita niya ang nicho, magagawa niya yung masilayan pero ang paningin niya doon
ordinaryong nicho lamang. Ibang-iba sa paningin ng taong pilit sinasapian ng nilalang. Sabi-sabi kasi ng matatanda sa kanilang lugar, noong panahong yon, merong batik na kulay itim ang nicho at may ginintuan yung lapida. Hindi mahalaga kung ilang dekada o siglo na ang lumipas sapagkat ang nichong yon walang kakupasan. Kung ano ito noong ginawa, ganon din ito kapag yon ay nasisipat ng mga taong sinasakop ng kaluluwa. Upang maipagpatuloy ang kanyang panggagamot, una niyang sinipat ang bunganga ng ama ni Koki. Pagsilay niya doon, nakakita siya ng mga lasug-lasug na karne, indikasyon na meron na yung nakain. Upang hindi mag-alala ang kamag-anak nito, minabuti niyang wag na munang sabihin ang mga bagay na kanyang nalaman. Ilang oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang gamutan. Kung ano-ano na ang pinapainom ng manggagamot pero hindi pa rin yun bumabalik sa normal. Upang maituon niya ng husto ang kanyang atensyon, minabuti niyang paalisin na muna ang mga taong naroon maliban kay Koki. Silang dalawa lamang ang nanatili sa silid sapagkat silang tatlo lamang ang maaaring makagamot sa kakaiba nitong kondisyon. Nang medyo lumawak na ang espasyo sa loob, mariing inilahad ng manggagamot sa kanya na manalangin. Inutusan din siya nitong tumungo sa sementeryo upang bigyan ng alay ang pinaglagakan ng nicho. Naniniwala kasi ang manggagamot na masisipat yon ni Koki gawa ng kasama siya ng kanyang ama noong masilayan nila ang bagay na yon. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, bigla namang nanginig ang kanyang katawan nang sa hindi malamang dahilan. Animoy nanuot yon hanggang buto sa kadahilan ng walang gabi na hindi yon nagiging bangungot sa kanya. Toy, bibigyan kita ng 5 buhay na salita. Usalin mo ito pagbaba mo ng alay sa harapan ng nicho. Huwag mo itong kalimutan sapagkat lahat ng ibinibilin ko sa iyo mahalaga. Magkamali o makalimot ka, hindi makakaligtas ang iyong ama. Kailangan mong tatagan ang iyong sarili, anuman ang iyong makita sa sementeryo, baliwalain mo ito. Tandaan mo, hindi ka nila magagalaw, tanging takot mo lamang ang maaaring manakit sa iyo. Seryosong wika ng manggagamot. Pagkarinig niya sa sinabi nito, tila ba hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Habang ibinubulong ng albularyo sa kanya ang mga buhay na kataga, kung ano-ano naman ang pumapasok sa kanyang isipan. Hindi pa man siya nakakaalis sa bahay nila pero nanginginig na ang kanyang mga tuhod na parabang pagod na pagod ang mga ito. Nang maibigay na ng albularyo ang lahat ng bagay na kanyang kinakailangan, pinilit niyang tumungo sa sementeryo sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan. Paglabas niya noon ng silid, panay naman ang pagtatanong ng kanyang mga kamag-anak pero hindi niya yon napakinggan. Ni sumagot sa mga tanong ng mga ito, hindi niya din magawa. Nang medyo makalayo-layo na sila sa bahay nila, tulala naman siyang naglalakad habang malalim ang iniisip. Pakiramdam ni Koki noon, lumulutang ang kanyang sarili at animoy hindi niya nagagawang maiapak ang kanyang paa sa lupa. Sa pagdating niya sa harapan ng sementeryo, kitang-kita niya ang dilim ng paligid. Maaga pa noon, magbabandang 11:00 pa lamang pero nakakapagtakang hindi nasisinaga ng init ang lugar sa kabila ng maliit na punong nakatirik doon. Pagpasok niya sa entradang pinto nito, kung ano-ano ng bagay ang kanyang naririnig. May mga bumubulong, umiiyak, nagpapaputok ng barel, lumilipad,
Tunog ng umiikot na hangin at kung ano-ano pang ingay na siyang nagbibigay ng labis na takot sa kanyang sarili. Ayon sa kanya, na konting paggulat lang ng kung sino mang taong maaaring naroon, maaari niyang ikahimatay. Pero alam naman niya na walang taong baliw na nakatira sa baryo nila ang maaaring manatili sa nasabing sementeryo. Sa pagdating niya sa loobang parte nito, bumungad ang napakatahimik na paligid. Medyo humuhupa na ang kanyang kaba, subalit nananatili pa rin siyang alerto sa kinaroroonan niya. Nang masipat na niya ang dulong parte ng lugar, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang nicho na merong kaluluwang animoy na kalutang sa ibabaw nito. Binabalutan yon ng napakaitim na usok habang hindi yung gumagalaw. Subalit nang makailang dipa na lamang ang layo niya sa kinahihimlayan nito, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang kaluluwang unti-unting dumidilat. Pagbaba niya ng kanyang mga dalang alay, inumpisahan na niyang bigkasin ng mga buhay na kataga. Unang dalawang salita na bigkas niya ng maayos, subalit nang bibigkasin na niya ang pangatlo, doon na di nag-umpisang magbigkas ng mga kakaibang salita ang kaluluwang nakalutang sa ibabaw ng nicho. Sa hindi inaasahang pangyayari, unti-unti nitong ginugulo ang kanyang utak. Bumibigat na din ang kanyang pakiramdam at para nang umiikot ang kanyang paningin. Ang labis pang ipinagtaka ni Koki, tama ang iniisip niyang kataga pero mali ang binibigkas ng kanyang bunganga. Sa bawat pagkakamaling kanyang nagawa, patuloy naman siyang tinatawanan ng nilalang na para bang nagagalak yon sa kanyang pagkakamali. Ilang minuto pa ang lumipas, naramdaman na lamang niyang nandilim ang kanyang paningin. Sa pagkawala ng wisyo ng kanyang katawan, hindi niya nagawang mabigkas ang 5 buhay na salita. Halos hindi niya din namalaya noon kung ilang oras na ba siyang walang malay sa loob ng sementeryo. Pagmulat ng kanyang mga mata, nadatnan niya ang kanyang sarili sa loob ng bahay nila. Matapos mapag-alaman ng manggagamot na gising na siya, una nitong tinanong kung nagawa ba niya ang ipinapagawa nito. Nang marinig naman ito ni Koki, wala na siyang nagawa kundi sabihin ang totoong nangyari. Hindi na pumasok sa kanyang isipan na magdalawang isip, gawa ng alam niya kung ano ang kahihinatnan ng kanyang pagsisinungaling sa sitwasyong yon. Matapos mapag-alaman ng manggagamot ang kanyang kabiguan, pinili na lamang nitong wag nang umimik. Ang ginawa nito, bumalik sa silid ng kanyang ama upang ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Habang nakaratay siya sa kanyang silid, inilahad ng kanyang ina na 5 araw na siyang nananatiling walang malay. Nadatnan siya ng kanyang tiyuhin sa loob ng sementeryo na nakahandusay sa gilid ng daladala niyang alay. Pagtatapat pa nito na, 6 na araw na ding nakikipaglaban ng kanyang ama sa kabila ng iniinda nitong karamdaman. Dahil sa sinabi nito, naglakas loob siyang tumayo. Narinig niya din kasing hindi na yun kumakain magmula nang magkaroon ito ng malubhang sakit. Kahit umiikot pa noon ang kanyang paningin, minabuti niyang tingnan ang sitwasyon ng kanilang padre de pamilya. Inalalaya naman siya ng kanyang ina kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na makarating sa silid nito. Pagsilay niya sa hinihigaan ng kanyang ama, pinaghalong lungkot, awa at pagsisisi ang kanyang naramdaman. Halos hindi siya makapaniwala na sa loob lamang ng ilang araw, ganun na ang kalagayan nito. Ayon kay Koki, butot balat na ang katawan nito. Humpak na ang pisngi at tiyan
at halos lukot na ang paa maging ang mga daliri. Hindi na din yun gumagalaw na para bang naghihintay na lamang yun ng kamatayan. Palagi na din yung nakapikit, gawa ng ayon sa albularyo, tuluyan na itong nabulag. Aminado itong hirap na siyang gamutin ang karamdaman ng kanyang ama sa kadahilanang napag-alaman nito na nakakain yun ng katawan ng karne ng isang bata. Ang tao kapag masama at mas lalong naging masama pa sa oras na binago na siya ng Panginoon, kailan may hindi na siya makakabalik kahit puspusin niya pa ang kanyang sarili ng pagsisisi. Lahat ng karunungang may basbas nito, hindi na siya matutulungan. Masakit mang isipin pero totoo na tumatalikod ang Diyos sa sino mang taong hindi na siya kinikilala. Marami nang nakapagpatunay ng katotohanan yan. Malungkot na wika ng manggagamot. Pagkarinig ni Koki sa sinabi nito, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang ama upang yon ay hawakan. Saktong sa paghawak niya, nawalan yon ng buhay. Nang mapag-alaman nila yung patay na, agad namang binalot ng hinagpis ang bahay nila. Tanggap na yon ang kanyang ina sapagkat kitang-kita din ito ang pagtitiis ng kanyang asawa sa loob ng 1 linggo. Mas mainam nang mawala ito kesa naman habang buhay niyang dalihin ang pasakit na yon. Si Koki naman, nananatiling tulala sa harapan ng bangkay ng kanyang ama habang maiyak-iyak na inaalala ang lahat ng magagandang alaala na minsan nilang tinamasa. Para sa kanya, wala nang mas hihigit pa sa yamang dulot ng isang pamilyang masaya at hindi nagkakawatak-watak. Ayon kay Koki, napakapalad ng mga anak na merong pamilyang buo. Bagaman lumilipas ang panahon at may nawawala, kahit papaano'y meron yung naiwang alaala sa kanilang mga puso na kailan may patuloy nilang aalalahanin. Hindi sa yaman ng salapi makikita ang totoong kayamanan at kasiyahan, bagkus ay sa mga kapatid at pamilya mong naging karamay mo noong wala ka pa hanggang sa ikay umasenso. Ang taong merong pamilyang ganoon ang sitwasyon, pinagpapala at lubos pang pagpapalain sa paglipas ng panahon. Bagaman isang malungkot na alaala ang pangyayaring yon, kahit papaano'y merong natutunan doong isang magandang aral si Koki. Aminado siyang siya ang nagkamali at iniwasan niyang sisihin ng lubos ang kanyang sarili. Alam niyang hindi ito magugustuhan ng kanyang ama, gawa ng wala itong ibang hangad kundi ang mapabuti sila. Ngunit magpahanggang sa ngayon, sariwang-sariwa pa rin sa kanyang alaala ang tungkol sa nakita niyang nicho ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Kala ko makakakita siya ng talagang sobrang nakakatakot na nilalang na bigla na lang lalabas sa nicho. Pero hindi, ang sabi lang parang nakalutang yung itim na kaluluwa tapos yun lang 'di ba, yung parang dahan-dahan nagmulat tapos namatay na siya. Ang iniisip ko lang dito sa kwento na to, napakagaling nung aswang magtago. Isipin niyo patay na tapos nakakapang biktima pa. Ang tanong ngayon, anong klaseng demonyong sumapi dito para magawa niya yung mga bagay na yon? Kasi patay na siya eh. Tapos ang nambibiktima na lang parang yung kaluluwa niya tapos nakakakain pa ng tao. Pero yun nga, parang ang nangyayari ngayon, nagpapakalat yung aswang na nandoon sa loob ng nicho para, alam niyo yun, yung mangyayanggaw siya, tapos yung niyanggaw niya kakain ng tao, tapos yung niyanggaw niya ulit mamamatay. So parang ang nangyari, dalawang karne yung kinakain niya sa isang sabayan lang, di ba? Pero siguro nakita na to ngayon, no? Napatay na to ng matitinding albularyo kasi ang sabi dito nung panahong to, hindi nila talaga makita-kita eh.
Ngayon naman siguro malamang patay na yan. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.